Hi guys! Welcome to my channel. Ako si Rich. Hi guys! Welcome to my channel. This is ako si Rich. Ito na po, nagbabalik po tayo kung dati po may kusina tayo sa Dubai. And we are here the moment of the Philippines na meron po tayong quarantine. Pero sityan lang po natin. Salamat po sa ating location kay Bessie Vim in the house. Para po sa ating locations dito sa kusina ni Rich. At syempre meron po tayong sapat na magagawa po tayo ngayon ng ginisang mais. Ayan po, ang ating sakat. Ayan. And we have okra. Syempre favorite yun ng mga taong basher. Okra. And we have garlic. Syempre. At saka lalagyan natin ng tomato. And we have also the onion, sibuyas. And alternative natin sa fish mo, meron tayong Spanish sardines syempre. At lalagyan natin ng saluyot. Ayan po, saluyot natin. At syempre ang ating bate. Kumpletuhin na natin ang isang cup ng mga masustansya dahil sa ating quarantine. At syempre meron tayong bulaklak ng kalabasa. Yan po ang ating mga ingredients guys. So gagamit tayo ng oil, gagamit tayo ng black pepper, at salt. At syempre mag-add tayo ng water din. Makaready na din po. Okay? So guys, wait lang po kayo dyan. Wait lang oil. Ayan, syempre, dalawang talaga. Lalagyan natin ng oil. And ilalagay natin ang garlic. Ayan. Medyo nakakapagtarantat ito kasi susunugan po tayo. Ayan. At syempre, didiretso na natin ang onion. Ang bilis po talaga pag induction kasi parang pa yan home room PTA induction. At syempre, then ako lang nakagawa sa vegetable. Naglalagyan ng tomato. Medyo nag-start tayo ng suti guys. It's meant to sisutin magigisa kasi napakasensitibo po ng induction natin. Yan, nawawala na po yung kanyang mo. Mag-adjust na lang po tayo. Medyo sensitive po yung ating cameraman. Umaatras na. Okay, dahil sa susutin na tayo dyan guys, gagawin natin dun sa ating alternative ng smoked fish. Meron tayong Spanish na sardine. Nagmula pa po ito sa ambak. Ayan. I-adjust lang natin pababa. Iprituhin lang natin yan. Iyan lang po na pinaka-sardine. Huwag nyo idadamay yung sabaw guys ha. Kasi maghahalo ang pinagbalatan sa pinagtalupan. At syempre, o sa mga kapwa ko na sa bahay lang guys, marami pong dapat gawin. At kahit actually dami ang mamahal na yung bilihin. Pero syempre naman, laban lang po guys. Pagsubok lang to. Kasi sa sinasabi na dinig ko sa balita, sabi nila ng citizens na anong gusto mo? Ang tumira ng isang buwan sa bahay, quarantine, o isang buwan ka na lang mabubuhay sa mundo. So much better na lang na mag-stay ka na lang sa bahay at maging healthy lang sa pinakain mo, matulog ng tamang oras, di ba? At saka syempre, kumain ng masusustansya. Kailangan kasi mo. So ngayon guys, isabay na lang natin yan kasi talutunan naman talaga yung sardines sa Spanish. Okay, dito po. Igisa na po natin at i-adjust natin yung oil para tunog-tunog naman. Ayan. Ayan lang po natin siyang maluto lahat. Guys, sinusutin mo. Ayan, kumusta naman kayo guys? So alam ko lahat nag-lockdown na. Kahit nga ako nag-countdown na rin sa sarili ko. Wala po. Okay, laban lang po tayo, syempre. Oo. Tuloy po natin syempre yung mais. Wow, fresh pa itong girl, guys! Ayan. Fresh na fresh po yan, guys. Makikita naman ito, diba? Nandiyan pa lahat. Tagalin na natin yung pinag-chinahan. At kung gusto nyo, isain pa rin po ninyo. Baka meron pa rin mahukuha. Ayan. Napaka-fresh.
Yan po ang masarap na pagkain ngayon, mga dungtong pagkain. Yung, alam mo na, add po natin. Bilisan lang at mas mapagay kasi masusunod. Ayan, add po natin yung black pepper po, guys. Kailangan po sabay po natin dyan. Kailangan effort lang yung effort. Ikot mo lang ng ikot. Yung tulad ng pagpapaikot ng mga ex nyo. Lang. Ayan, guys. At syempre, i-blend mo na kasi baka masunog lang tayo. Ayan, damihan na natin para mas okay. Okay, and lagyan na po natin ng konting asin para naman sa gulay. Kasi minsan pag nilagyan mo ng sabaw, mawawala yan. And, syempre, magawas ka na konti. Ayan. At lalagyan natin ng hindi nakapaghanda ng ginisa. Ayan. At it's time na po guys na mag-add na po tayo ng water. Ayan, yung tamang water lang na yeah, nahulog ang bata. Mamaya natin mag-additional. Tatakpan po natin. Simmer in 10 minutes to more than 15 minutes. Pag boil siya pa muna. Okay guys, naglagay na po natin yung okra. So, nakita naman po ninyo. Medyo may bubo lang sa mais, pero half na rin po yan. Kasi wala po tayong pang-boil. And then, nilagay na po natin yung okra. So, proceed po sa bulaklak ng kalabasa. Ito ang sinasabing bulaklak ng Maynila. Ayan, hindi na po natin hinati-hati yan para sa ayan, pili-pili lang po tayo guys. Nilagyan na natin ang bulaklak ng kalabasa. So, we'll just proceed to do some dito para matapos na po ito. Sticky niya kasi ganoon talaga ang ginisang mais. And syempre, salamat po muli sa ating may bahay na si Westview sa lagi niyang pagtutolerate sa akin sa pagluluto. At syempre sa ating board of sponsors, sa ating mga sangkap at lahat po, kay Kenji from Japan. Yan, naganda po. Last na lang po natin yung salud. Okay guys. Ayan guys, so serve po natin ang ating ginisang mais. Ready na po siya. Salamat po.